Welcome po sa Pinoy Homeowner in America series. So meron po tayo nitong isang snow thrower na pinapaayos sa akin ng kapitbahay. Meron po kaming malaking snowstorm bukas. Tingnan natin kung anong problema. Sabi niya ayaw daw umandar. So tingnan natin kung may problema yung spark plug o yung carburetor niya. So stay tuned at bubuksan natin. So, tingnan ko muna kung may gasolina. Okay, so may laman na gasolina. Alisin ko muna itong discharge chute para matanggal ko itong top cover. Okay, so nabuksan na natin itong cover plate niya. Napansin ko itong primer bulb niya. Yung last person na nag-ayos, hindi ko alam kung ano ang linagay dito, pero kapag i-press mo itong primer bulb, hindi bumabalik at hindi din nasa-siphon yung gasolina papunta sa carburetor. So yung last na nag-ayos nito, ang ginawa niyang pag-ayos ng primer bulb is kumuha siya ng suction hook, just like this one over here. So ang ginawa niya, gin-glue niya para gawin niyang mag-suction, pero nakikita nyo, hindi gumagana. Ito yung proper na primer bulb. So ito ang ilalagay natin at tingnan natin kung gagana. Ang problema lang, hindi ito yung brand na gamit ng snow thrower na ito. So kailangan kong mag-drill ng butas para mai-attach ko itong primer bulb na ito. Ngayon ilagay ko na itong replacement na primer bulb. Okay, so tingnan natin kung gagana itong primer bulb. I-prime ko ito. Okay, now we'll test it. Turn it on. Choke. Okay, so let's do a final test bago ko ibalik sa kapitbahay ko. Nakita nyo may snow pa dun sa paligid namin. Tapos madadagdagan pa yan ng additional na 12 inches.